Nagpabarag-barag na naman ang layo sa Verano kang Kobo sa sentro at kay Pong ko irampas ako'y kagayunan, madi. Baka joke. Hindi mo pala kumabarag-barag mo niyan, madi. Umalang pala ang trabaho mo yun, madi. Tado, balintas ko yung kapong maghanap buhay. Tapos kay Pong ang pera kaysa sa peday. Marius, unya na yung tabirisaw na pala ng mga tao di yung magdekorar. O ano man daw pa para dekorasyon na, di. Sayang lamang kang pera. Chewy, sa madi. O pigtarabangan na ang staff kahit sa CDI ang mga SEO officer tangay matapos na ineo. Pagkabot lamang sa eskwela ng mga estudyante halay sa sem break, mahiling lamang ni Dan magayunan ang eskwelahan. Siyempre, for the effort naman akong bin. Pagsursakbit ka na puso na yan. Sana all pigsasabit ang puso. So araw mo ko puso, pigtutokdol. Asin pigugulay. O baka magtamang biura kang puso. Hunid akulong tabing puso. Kumuha ka libre man sana. O kukuya mo sa'yo mo nagabos din ang puso. Magkapuso ka lamang. Kalatapos na ako magsursakbit kang puso na nagbaba na ako. O magkurulong pakita ka pasaling puso-puso naan. O di iyo, di magibo ako ngunyan madiki pastillas flower. O so edible flower. O so nakakauna pastillas na burak. Dahil lamang itapok ang burak na itatao ko. Ang mga ingredients mga B, condensed milk, skim milk, food color, asin estek. Nilago na sa sarumang ko so skim milk. Milky Boy tabi ang brand kaya takong ibang skim milk dahil man nagpo-form ito flower. Ang malabas sa iba ya. Sunod ko naman nalinaag sa condensed milk. Tansyo tabi mga B, ang palagang condensed milk tabaka makasobrahan gamas sa asukar tarangaw kakaan. Binamuta ko na bita nga na magalo-alo sa condensed milk skim milk. Sunod ko naman nalinaag so food color na kulay red. Aw pasis sa ko yung experience ya. Aw ang maurag na ilag na food color so gel baga ba ko sa liquid. Duwang kulay mga madang ginibo ko yung mga green na maanan mo an. Imbis lamang colorful mula pang dahon iyan. Taburak baga nga lang gigibuhon ko siyempre may dahon. Aw kakaipuhan mo lamot akong takali mag-blend ang color. Hi guys! Happy Valentine's po sa inyong lahat. At ito na po ang ating final product na ating ginawang pastillas flower. Ito na po. Diba? Napakaganda. At ngayong araw na po ito, bibigyan na po natin siya sa mga teachers sa CCDI. So let's go! Aw ba kuman sarap lang teacher dyan tinawang ko mga bihit pati student buda stop. Aw patanong ko lamang sino ko maurog marang magibo-gibo kay Neo. Tay business ko lamang. Aw magkaperak lamang kita. Init ko tinawan si Ma'am Chris. Ma'am Chris. Sunod naman si Ma'am Sam. Oh, Happy Valentine's. Ikaw na muna daw. Tadad, maluyos na. Siyempre dahil maliliwan si Ma'am Madeline. Yes, nakakain yan, ma'am. Kaya dapat makonsume mo na siya bago mag-apunta, matunaw. Ano siya? Pastillas. Ate, gini mo. Yes, ma'am. Ano masasabi mo, ma'am Sapo? Rice, thank you ha. Actually, kahapon hindi ako naka-receive. Kasunod ako tangi gibuong ko. Yan lang natapos. Thank you, ma'am. Happy Valentine's, ma'am. Sunod ko naman natawan so cashier tabaka na ako ini sa hudan. Tawang ko lamang kay ni silduan lamang ako tulos. Happy Valentine's. Ay, wala. Tigpabakal niyo yun, ma'am. 20. Sige ka, knock-out siya mga pastillas. Flower. Sana Sunod naman si Sir Happy Emil. Valentine's, maski may bayad na 20. Nakakaunan. Yes. Thank you. And ang samoyang senior high school coordinator na si Ma'am Evelyn. Mami, babay na sa kuya. Edible yan, ma'am. Nakakain. Oh. Yes. Si Ma'am Jean. Uy, madam. Kiling ka, ma'am. Happy Valentine's. Yun na yun eh. Yun na yun eh. Yun na yun. So, pigigibami ka sodma. Tanaan mo na lang. Ang samoyang OIC coordinator na si Ma'am Cherry. Happy birthday. Happy Valentine's, ma'am. Edible siya, ma'am. Nakakain. Kaya mag-sure yun siya, ma'am. Thank you, ma'am. O di naman kita sa computer lab na ako si Sir Raymond. Marasa pa mo yung model-model. Tapos ang videographer, sige, ang tarang. Good morning, ma. Ano yan? May... Ano, hindi po to? Sige, di ba ba yung kasunmalig, babe? Bye. Asin ang staff na si Kuya Tope. Happy Valentine's. Thank you. Yeah. Ano sabi mo? Salamat. Thank you. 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 Than
Sa color green, inarog ko na sa nakabilog-bilog tamasakit na gibuhon na flower. Kaya pwede na ako na sa mga estudyante, sakto man na nag-research depensinda. Auni man estudyante ang muya niya, sumani ko inserte hul lamang dasya. Ako na tapos sa research defense ka mga estudyante niyo. Tinaw ko naman sa pastillas, mahal ina mo sa stress tinta, pero stress na da. Congrats! Congratulations, Study Sendo. Jerwin. Pigi mo ko ah. Salamat tayo. Welcome. Mami sa mas mami sa pagkamot ni Dede mo. Oo, ni oo. Right. Kini mo para sa imo. Thank you, Mami. May Valentine's. Valentine's na. Charles, happy Valentine's. This is for you. Ano man sabi mo? Ini estudyante Thank you, Amanda. Inulikan sa kuya, ina pastillas na makulog na ang hipo niya. Sabi ko man itaw niya na sa klase niya. Aw garo na perita, Pastillas, mabagagandaan ko. mag-thank you ka na. Mga mali po na ba di Sana. masasabi, sumasunod naman. Thank you for watching.